ni sa mga intern o sa accounting office o sa budget office. Oh ya? Yeah. Okay mo niya itong Shout out. Shout out ni May, umidit. Oh, karna. Oh, dai, karna. Share na muna. Oh, sir. Dai baso. Balag ka mo sa mga vlog. Okay mo niya itong head sa budget office, guys. Pero vlog. Okay mo niya. Staff o student intern o atong head sa budget office, Sir Mike Miguel. Diyan ka rabbit yan. Distansya ko kay arthritis ha. Ang mga arthritis ne? Usuga. Mama. Uga may kay kanon maka